tahimik na ngayon at sa ating pagninilay ay alam nating nalagutan na ng hininga ang Panginoon at sinibat ang kanyang tagiliran pero hindi na pinukpok ang kanyang buto sapagkat maliwanag na patay na ang nakapako sa krus. Sinibat ang kanyang tagiliran. At mula doon sa pagsibat ay bumulwak ang tubig at ang dugo. Kung tatanungin natin ng mga doktor, bakit may tubig? Ang isasagot nila ay tinamaan ng puso at tinamaan din ng baga. At ang baga ay wala ng hangin, napuno na ng tubig, kaya hindi na makahinga at sa pagsaksak na yon, sa pagsibat na yon, isang tama lamang ay tinamaan ang baga, tinamaan ang puso. Kaya ang dugo at ang tubig ay nagkasama. Gano'ng kalaki yung sugat? Malalaman natin kung anong laki ng sugat pagdating ng Pasko ng Pagkabuhay. Sapagkat ang sabi ng Panginoon, Kay Thomas. Ay ipasok mo ang yung kamay sa sugat ng aking tagiliran. Kamay. Put your hand into my side. Para pumasok ang kamay sa isang sugat. ay napakalaking sugat noon. Wala nang sinasabi yung nakapako sa krus. At hindi nagsasalita ang sugat. At hindi rin nagsasalita ang sibat. Subalit kahit hindi nagsasalita yung sugat, mayroong sinasabi sa atin. Kahit hindi nagsasalita ang sibat, ay mayroong sinasabi sa atin nang tinamaan ng puso nagsalita ang sibat sa atin at sinabing Ano talaga ang mahal mo Sino talaga ang mahal mo Sino talaga ang pinagbibigyan mo ng iyong puso Para kanino ang puso mo At nang tinamaan ang baga at bumulwak ang tubig ang tubig ay buhay. At ang tanong ay, hindi lamang kung kanino ang puso mo. Ang tanong ay, kanino ang buhay mo? Para kanino ka nabubuhay? Sinong minamahal mo? Pansinin po ninyo na ang tanong ko ay, sino? Sapagkat malungkot ang buhay, kung ang ta tanong ay, ano? sapagkat ang mga bagay ay ginagamit ang tao ay minamahal sapagkat ang mga bagay-bagay ay walang buhay na kasinghalaga ng buhay ng tao para kanino ang buhay mo para kanino ang puso mo sino talaga ang minamahal mo sino talaga ang nagpapaikot nagpapa Bigay ng kahulugan sa iyong buhay. Sino? Pamilya? Sino? Boyfriend-girlfriend? Crush? Sino? Para kanino ang buhay mo? Para kanino ang pagmamahal mo? At ano man ang iyong sagot, sana wag mo makalimutan na kung tinanong ng sibat ang Panginoon. Para kanino ang puso mo? Ang sasabihin ng Panginoon ay para doon sa may hawak ng sibat. Ang sasabihin ng Panginoon para saan ang buhay mo? Para doon sa sumibat sa akin. Para doon sa sumugat sa akin. At hindi lang yon para sa buong mundo. Ikaw ba yung may hawak ng sibat? Ikaw ba yung sumugat sa Kanya? Huwag kang mahiya, huwag kang matakot. Sapagkat bulong ng Panginoon sa sibat, ang buhay ko ay para sa lahat ng sumakit sa akin. Ang pagmamahal ko at awa ko ay para sa lahat ng yumurak sa aking tagiliran. Where sin abounds, grace abounds all the more. Para kanino ang pagmamahal mo? Para kanino ang buhay mo? Ang buhay at pagmamahal ng Panginoon para sa iyo.